Mga idol, subukan natin dito sa Bukana. Tapat ng Barangay Sabang. May napakagat na ako mga idol. Isdang moong. Nakabitaw. Ang laki nun mga idol. Isdang malupalo. Oo. Puro moong yung huli natin. Ang laki mga idol. Hindi ko na play yung video. Ha? Oh, mamuong lugo di. Dito sa doongan wala man. Para dito balitaw. Mapela dito aga. Dang malupalo. Pawalan natin ito mga idol, isdang pala. Medyo maliit pa. Sa malayo baka kumain ulit. Baka masibad. Ay layo.
Idol, mamaya na lang. Update ko na lang kayo mamaya kasi naulan na. Nabasa yung cellphone natin.